ayan. Ngayon, pupunta kami sa mall. May bibilin kami. Pero gusto ko ipakita sa inyo, guys, kasi tinanggal ko yung mga upuan namin, ay yung cover ng upuan namin kaninang, kagabi pala, nilabhan ko. So, ito na siya, sira-sira na siya, guys. Wala na yung cover. Kasi pero dito sa foam, meron pa siyang cover na para madali siyang maipasok ba. Pero sira-sira na yun, kaya tinanggal ko siya. So, mamaya, bibili ako ng plastic. May nagtanggal pa, oh. Today I changed sanitizer into the Ito, purple oh. color. Masyado na siyang, malambot. So, mamaya, inisip ko, irarap ko na lang siya, yung plastic wrapper ba. So, ayan. So, for now, ngayon, maalis muna kami. Punta kami, guys, sa mall. Ayan. See you later. Alligator, kasi may bibilin kami doon. Ngayon lang, after how many months, hindi kami pumunta ng mall. Okay, let's go! Hi guys! Pauwi na kami. Hi guys! Thank you! Thank you and please subscribe! Who want to see our video? Hindi guys, kasi nakalimutan ko mag-video. Nasa mall kami, nagmamadali kasi kami, guys. Bumili kami ng, rice cooker. And sobrang daming tao. So, nagra-rush kami, guys. Isa pa, yung mga kids kasama namin. And then, bumili kami ng water bottle. Naisip ko na siya, sabi ko mag-video ako. Pero pagdating namin dun sa shop, nakalimutan ko talaga. Sobrang busy. And then si Sihoy, takbo ng takbo. Kung saan pupunta. My God. Kaya sobrang busy. Nakalimutan ko talaga mag-video. So ngayon, nasakay na kami. Ondoy na kami. Pero bili muna kami ng pagkain. Hindi ako magluluto. Nakakapagod. Sobrang pagod. And, ayan, pakita ko na lang sa inyo yung mga pinamili namin mamaya. Ayan. So, nandito na kami guys sa bahay. Katulad na sinabi ko, order lang kami ng pagkain sa labas. Nabili namin yung favorite ng mga kids. Homemade noodles to guys. Ito yung soup niya. Ayan. Ito yung sabaw. And then, may ground meat siya guys. Tapos, dried fish. Tapos, in-order kami ng sa Thai food. Ito yung pork na may egg. Ayan. So, isa sa akin, kay Ate Tonette, ganun din. And then kay Sam. Then, may libre na siya, guys. Ay, may kasama na siyang tom yum soup. Tom yum soup. May nito, for $6. Ayan. Tom yum seafood. Mama, do I need And to then, put this chili now? powder. Can I put it now? Yes, Ken. So, yan, let's eat. Come here. Tichen, you get the noodles in front of you, ah. The noodles is very little. How come? And all noodles like this one. See you. Nice. Ding, ding, ding. See, hey. Nice. Ayo. But this one nicer. Yes. Yum yum ah. With the play. Yes. Hi, guys. So, ayan. Pakita ko sa inyo, guys, kung ano yung mga nabili namin. Wait. Dito muna tayo. Ito muna. Yung nabili naming rice cooker, guys. Ito yung how much is this? 55. No! Ayan. So, $85 siya, guys.
Bali, may pinagpipilian kami. Yung isa, hindi ko na mentionin yung ano, pero maganda siya. Pero, mas pinili namin yung Japan brand. Ayan. Mas simple yung rice cooker na yung binili namin. Hindi katulad nung dati. Kasi yung rice cooker namin, sira na siya. Pero nagamit namin siya ng, how many years is that? Our old rice cooker? 8 years? Maganon. Ang tagal namin na nagamit din yun. Nabili namin yung mga $159. Ganon. Mga around ganon ang price. So, ito yung rice cooker. Again. So, ito yung color. Isang color lang siya, guys. Ayan. O, di ba? Ano na, oo, rice cooker steamer na rin siya. So, ito yung kasamang steamer. Ayan. Hindi na siya, karamihan, diba, mga frame, kasamang steamer, plastic. So, ito, stainless na siya. Stainless na siya. And, ito na yung takip niya. Yung rice cooker kasi naming luma, guys, walang takip. Meron siyang takip, pero wala siyang ganito. Yung parang, lang siya, ganun. Yun, close mo lang. Yung mga papakita ko sa inyo mamaya. So, ito yung kasamang takip. Ang cute. Ang cute niya. Nagustuhan namin talaga naming dalawa. So, ito yung 10 scoop na siya. Ayan. Di ba ang cute? Oh, ang cute niya. May handle. May maliit na handle siya dito. Oh, ang cute ng color niya. Bet ko yung ganitong color. Color siyang gold, brown gold, like ganun. So, meron na siyang kasamang scoop and then ito, measuring scoop. Ayan. So, yan lang. Nabili namin siya ng $85. Hindi siya naka-sale. And then next is you are your star, Lalab. This is your star. Paano na siya? Parang na siya, parang looks like old style Kasi yung bago namin, yung luma namin, guys, yung parang mga new style na rice cooker. So ito parang old style yung binili talaga namin. Ayan, ayaw na ni Mr. yung katulad nung dati. And then bumili yung mga kids ng water bottle, yung kay ate na wala. $6.90 yung isa. Ayan, yung kay ate na wala sa school, naiwan niya. And then, para kay si Chan din, na ito. Kasi yung kay si Chan, nawawala din. Meron dyan luma na. Ito naman yung napili ni CU. Ayan, siya, magkano to? 14.90, nakasale na siya, guys. No. 14.90, nakasale na siya, guys. Ang cute. Yung gusto niya. Good. And, bumili din kami para kay Siuhei. Yan. Na siya, nakasale na rin siya, guys, $7.90. Ayan. Kasi yung water bottle niya, tinapon niya lang. Nung tinapon niya, yun, na siya, nagli-leak na siya. So, ito yung bago. And, liquid cleanser. Yung para sa mga sa bote ni Siuhei, sa mga water bottle, ito din yung ginagamit namin. Bumili ulit ako ng wet tissue. Palagi kami may wet tissue lang, guys. Kasi alam nyo naman, kapag lalabas kami, di ba, kumakain kami sa labas, sa masyadong minsan, di ba, yung dala lang nating tubig, para sa inumin lang, ganon, yung lang. Pero wala tayong panghugas ng kamay. So, ito yung pang-save namin, wet tissue talaga. Kailangan, palagi kaming may wet tissue kasi nga may mga bata. Ayun. And, ayan. What's that? And ito, pinilit ko talaga siyang bumili ng tsinelas, guys, kasi ayaw niyang bumili ng tsinelas kasi ito mahal. Pwede pa yung tsinelas niya. Yung tsinelas niya kasi, yung parang may ganun di ba yung, ano ba to? Yung gilid niya, guys, tanggal na talaga. So, nahihirapan siya maglakad. Ayaw niya pang palitan yun. So,
So, ayan, pinilit ko siya kanina. Bumili ka na, nako. And, na ano pa siya kasi medyo mahal daw. Nakasale na siya, guys, 44.90. Check nga natin. Ayun. Hindi ko alam kung magkano yung original price nito, guys. Walang nakalagay. Pero maganda to. Maganda tong chanelas na to, guys, kasi yung halimbawa meron tayong problema sa paa, di ba? Yung pag ang tawag doon, pag flat yung walang curve yung paa natin, kapag naglakad tayo ng medyo malayo-layo, sumasakit na yung aking paa. Ito maganda siya. Ito yung pang orthopedic. Ayan, orthopedic footwear. So talagang mahal yung chanelas. Ayan. So meron na siyang curve dito sa sa may gitna ng tsinelas. Maganda siya. Balat na rin yung niya. And medyo lang siya mabigat. Kasi 'di ba pag ganito may mabigat yung tsinelas, ito hindi masyado. Okay lang. And what else? Ibaba natin to kasi tsinelas yan. Dito sa mesa. Anyway, hindi pa naman siya nagagamit. Bumili ako ng chopstick. Mahabang chopstick to, guys. Pag nagluluto ba, ayan. $1 lang siya, oh. $1. Pag nagluluto ka ng noodles, ganun, or ng, yung nyo na, and minsan kasi ginagamit namin chopstick lang. Para pampalit doon sa tong. Ayan. Mura lang naman siya, $1. And then, papalitan ko yung aking rolling pin. Yung rolling pin ko, guys, kasi sobrang liit niya lang, ganyan. So, ito binili ko mahaba. Halos yung rolling pin ko, yung old na rolling, yung lumang rolling pin ko, ganyan ang ginagamit. Ganito lang siya kaiksi. Ayan, ganyan lang siya. So, medyo nahihirapan talaga ako pag, halimbawa, gumagawa ako ng pizza. Madalas kaming gumawa ng pizza, guys. So, nahihirapan talaga ako. Kailangan ko ulit-ulitin siya. And, nabili ko siya ng $3.90. Ayan. $3.90. Mura lang. Ay! Siway! Siway. Bubbles. Paborito ni Siway yan, bubbles. So, ayan. Ano guys, ito yung mga nabili namin ngayong araw.